이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 마태복음 5장 13절로 20절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa Aklat ng Mateo, chapter 5, verse 13 to 20. 한 절씩 교독하십시다. Salita nating basahin. 너희는 세상의 소금이니 소금이 만일 그 맛을 잃으면 무엇으로 짜게 하리요? 후에는 아무 쓸데없어 다만 밖에 버려져 사람에게 밟힐 뿐이니라. Kayo ang ilaw ng sanlibutan. Ang isang lunsod na nakatayo sa ibabaw ng isang burol ay hindi maitatago. 사람이 등불을 켜서 말 아래에 두지 아니하고 등경 위에 두나니 이러므로 집안 모든 사람에게 비치느니라. Paliwanagin ninyo ng gayon ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at luwalhatiin nila ang inyong amang na nasa langit. 내가 율법이나 선지자를 폐하러 온 줄로 생각하지 말라. 폐하러 온 것이 아니요 완전하게 하려 함이라. Sapagkat katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, hanggang sa mawala ang langit at lupa, ang isang tuldok o isang kudlit ay hindi mawawala sa kautusan, hanggang sa matupad ang lahat ng mga bagay. 그러므로 누구든지 이 계명 중에 지극히 작은 것 하나라도 버리고 또 그같이 사람을 가르치는 자는 천국에서 지극히 작다 일컬음을 받을 것이요 누구든지 이를 행하며 가르치는 자는 천국에서 크다 일컬음을 받으리라. Sapagkat sinasabi ko sa inyo, malibang humigit ang inyong katuwiran sa katuwiran ng mga eskriba at mga fariseyo, ay hindi kayo makakapasok sa kaharian ng langit. 아멘. Amen. 너희는 세상의 소금이요 빛이다라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po ay tatanggapin natin ang mensahe, sinasabi, kayo ang asin at ilaw ng sanlibutan. 사실 신앙생활이 가장 쉬운 것입니다. Actually, ito yung madali sa ating buhay pananampalataya. 근데 오늘날 많은 기독교인들을 비롯해서 많은 사람들이 이렇게 세상 신에게 쏙 쏘가 살다 보니까 신앙생활을 아주 어렵게 생각을 합니다. Pero dumating yung araw na yung mga Kristiyano, sila ay sumabay sa takbo ng sanlibutan na ito, kung kaya't naging napakahirap na sa kanila yung buhay pananampalataya. 우리는 이제 에덴 동산에서 하나님이 우리를 위해 모든 것 다 예비해 놓으셨어요. 하나만 붙들면 돼요. Sa Hardin ng Eden, inihanda ng Diyos ang lahat ng bagay para sa atin at isa lang ang kanyang pinagbawal na dapat nating sundin. 하나님이 주신 언약 하나만 붙들면 됩니다. Dapat lang nating sundin ang tipan na nag-iisang ibinigay ng Diyos. 근데 우리는 그 언약 놓치고 전부 모든 문제에 휘말리고 나아가 중심돼서 지옥 형벌을 선고받아 버렸어요. Ngunit na mabitawan ng tao ang tipan na ito, ang lahat ng problema ay dumating sa tao, kung ano-original na kasalanan, sila naging Panginoon ng kanilang sarili. 그럼 아담과 함께 원죄 아래 빠진 사람들은 어떻게 하면 이제 다시 이 지옥 형벌 사면 복권 받아 신분과 권세를 회복할 수 있겠습니까? At ang mga tao nga na ito na nahulog sa kasalanan, sila ay paparusahan sa kaparusahan ng impyerno. At paano nga ba sila mapapatawa dito? 하나님이 주신 여자의 후손 동정녀를 통해 오실 그리스도 언약만 붙들면 돼요. Dapat lang nilang panghawakan ang tipan ni Kristo ang pinangako na binhi ng babae na magliligtas. 그 그리스도 언약을 붙들고 내가 나의 주인이 아니라 그리스도가 나의 주인 되심을 고백하는 피제사를 구약 때는 드렸던 거예요. Panghawakan nila ang tipan ni Kristo at bilang pagpapahayag ng pananampalataya na ito sa lumang tipan, sila ay naghahandog ng dugo. 이제 신약에 들어와 그리스도께서 우리 가운데 오셨습니다. At ganoon din naman sa bagong tipan, dumating sa atin ang Panginoon Jesucristo. 우리에게 제일 먼저 예수 그리스도께서 하신 말씀이 있어요. At may pinakauna na sinabi ang Panginoon sa atin. 회개하라 천국이 가까웠느니라. Ito yung mensahe niya na kayo mga agsisi sapagkat nalalapit na ang kaharian ng langit. 이 회개하고 예수 그리스도를 구주로 영접하면 모든 문제는 끝나고 이제 새로운 신분 권세가 주어지는 거죠. Kung pinahayag natin to, tinanggap na natin Panginoon Jesucristo, tayo ay nabago na ang pagkakilanlan at ang kapangyarihan. 근데 기독교인들이 왜 이렇게 어렵습니까? Pero para sa mga Kristiyano ngayon, bakit napakahirap sa kanila? 회개하지 않았기 때문에 그래요. Dahil hindi pa sila nagsisi. 아직도 내가 나의 주인 노릇하며 이 기독교를 종교 중에 하나로 여기고 우상 숭배하고 있기 때문에 그렇습니다.
Sila pa rin ang Panginoon ng kanilang sarili at tinuturing nilang Kristyanismo isa lang sa mga relihiyon at sila'y sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. 일단 사람이 이 세상에서 인생을 부여받고 내게 허용된 이 시대와 지역에서 이 인생살이를 이제 하도록 기회를 부여받은 거예요. Sa mundo na ito, binigyan ng pagkakataong mabuhay ang tao sa itinakdang panahon at lugar sa kanila. 이 기회는 영원한 지옥 형벌을 선고받았는데 그리스도 붙들고 사면 복권 받을 수 있는 유일한 기회로 부여됐어요. At sa buhay na ito na ibinigay sa kanila, ito yung pinakapagkakataon na sila ay mapatawad sa kanilang kasalanan at magkaroon sila ng buhay. 그래 이 사면 복권 받을 수 있는 비밀이 바로 회개하고 내가 나의 주인 된 게 하나님께 반역한 원죄구나. 이걸 깨닫고 하나님이 나를 사랑하사 그리스도를 통해 모든 문제 해결하셨구나. 그 그리스도 예수님을 구주로 영접하면 하나님의 자녀가 돼요. At ang pinakasikreto nga upang mapatawad ang kanilang kasalanan ay magsisi sila at ipayag nila na ang rebelyon ng pagiging Panginoon ng sarili ay hindi na sila, ngunit ang Panginoon Jesucristo nang gawin nilang Panginoon ng kanilang buhay. 이를 성경 전체가 이 그리스도에 관해서 말씀하고 있고 이 그리스도를 간단하게 우리에게 전할 수 있는 이 메시지로 구원의 길을 우리가 붙들고 있어요. Ang kabuuan ng Biblia ay pumapatungkol sa Panginoon Jesucristo at sa napakasimpleng mensahe ng daan ng kaligtasan ay siya rin ang nilalaman nito. 그래서 구원의 길이 선포되지 않은 이 메시지는 기독교의 설교가 아니라고 말씀드렸어요. Kaya sabi ko sa inyo, anumang mensahe na walang laman na daan ng kaligtasan, hindi ito matatawag na mensaheng Kristiyano. 그만큼 구원의 길은 아주 중요한 것입니다. Ganito napakahalaga ang daan ng kaligtasan. 그래서 이제 마태복음 4장까지 예수께서 그리스도의 공생애를 시작할 준비를 다 마치고 마귀를 이 말씀으로 마귀의 유혹을 이기시고 이제 회개하라 천국이 가까웠느니라 선포하신 거예요. Kaya nga sa Mateo sa Kapitulo 4, matapos na ang paghahanda ng Panginoon Jesucristo para sa kanyang pagmiministeryo, doon ay tinukso siya ng Diablo sa pamamagitan ng salita ng Diyos at napagtagumpayan niya ito at pinahig niya yung unang mensahe na magsisi sapagkat nalalapit ng kaharian ng langit. 그러면서 이제 제자들을 부르시고 이 마태복음 5장부터 7장까지 이제 산 위에서 이 가르치신 이 내용을 산상수훈이라고 말씀합니다. At makikita rin naman natin, kasunod nito, tinawag ng Panginoon, tinipon niya yung mga alagad niya at andun yung sermon sa bundok na ipinahayag sa kanila. 여러분 회개하여 예수 그리스도 나의 구주로 모시는 게 가장 중요한 일이에요. Ang pinakamahalaga na gawin ay magsisi at tanggapin ang Panginoon Jesucristo bilang Panginoon. 우리 각 사람에게 부여된 이 인생은 사실은 영적 전쟁 기간입니다. At sa buhay na ito na ibinigay sa atin, sa katotohanan, tayo nasa spiritual na pakikipaglaban. 이미 사단에게 완전 장악돼서 이 세상 임금 사단에게 묶인 상태의 인생이 시작되는데 거기에서 그리스도 예수님께 나와서 이제 이 세상 멸망으로부터 구원받는 거 이게 영적 전쟁이에요. Si Satanas ang ganap na naghahari sa sanlibutan na ito, ngunit ang Panginoon Jesucristo, siya ay sumasa atin, kaya pinagtagpay ng Diablo, kaya nasa spiritual tayo pakipaglaban ngayon. 구원받을 수 있는 길은 간단해요. 하나님께서 열어주셨기 때문에. Napakasimple ng daan para tayo maligtas dahil ang Diyos na mismo ang nagbukas nito sa atin. 그래서 구원의 길 메시지를 여러분 잘 붙드시고 그걸 매일 아침마다 다시 한번 반추하며 예수 그리스도를 나의 구주로 모시고 성령 충만을 꼭 구하시기를 바랍니다. Mainam na panghawakan nyo ang mensahe ng daan ng kaligtasan sa bawat araw at tumanggap ng kapuspusan ng banal na Espiritu. 그러면 내가 나를 사는 삶이 아니라 이제 예수님을 바라보며 예수님을 주인으로 모시고 예수님을 따르는 삶이 되어지는 거예요. Sa kayo ng buhay mo, hindi na para sa iyong sarili, kundi para na sa Panginoon Jesucristo, sa kanya ka nakatuon at sumusunod. 그걸 신앙생활이라고 그래요. Ito yung tawag na buhay pananampalataya. 그럼 예수 그리스도를 나의 구주로 영접하여 모신 사람은 이제 예수님의 제자로 이제 양육되어져 갑니다.
As isang tao na tinanggap na ang Panginoon Kristo bilang Panginoon tagapagligtas, sila ay lumalago bilang disipulo ng Panginoon. 예수님의 공생애를 마태, 마가, 누가, 요한, 공이 기록을 했어요. Nakita natin ang patungkol sa naging buhay ministeryo ng Panginoon Kristo. Ito ay nakasaad sa mga aklat ng Mateo, Marcos, Lucas at Juan. 근데 이 동일한 내용을 이렇게 기록한 누가복음과 이제 다른 복음과는 달리 마태복음은요, 예수께서 그의 제자들과 따르는 무리들에게 산 위에서 말씀하셨다는 것을 가장 이제 중시 말하고 있어요. Ngunit iba ang aklat ng Mateo, dito ay binigyan diin na mula doon sa karamihan ng mga tao ay iniwalay ng Panginoon ang kanyang mga alagad at sila ay binigyan ng mensahe doon sa bundok. 모세도 시내산 위에 올라가 하나님을 뵙고 율법 말씀을 받고 그 산 위에서 백성들에게 가르쳤지요. Si Moises din naman, siya ay humiwalay sa karamihan ng tao at umakyat siya sa bundok, tinanggap ang kautusan ng Panginoon at pinahayag ito sa mga Israelita. 마태는 그 모세와 예수님을 함께 이렇게 대조시키며 예수님이 바로 모세가 증거했던 그 그리스도의 힘을 선포하고 있어요. At inihambing nga ni si Mateo kay Moises at sa Panginoong Jesus na doon yung isang mensahe na kanilang pinahayag, ito ay si Jesus ang Kristo. 예수님이 바로 하나님의 말씀, 이 율법을 이제 선포하시는 분이시고 그 말씀 중심으로 새로운 하나님 나라가 시작되었음을 지금 이제 마태는 보여주고자 하는 거예요. At si Jesus mismo nagpahayag ng patungkol sa kaharian ng Panginoon at ito nga ay magaganap sa mensahe na binigay sa kanila. 그러면 여러분은 이제 일단 예수 그리스도를 나의 주로 모시고 예수 그리스도의 사람이 되어진 줄로 믿습니다. At una, naniwala ba kayo na tinanggap niyo na Panginoon Kristo at kayo naging tauhan na niya? 내가 나의 주인 노릇하는 사람은요, 이 말씀을 아무리 들어도 이해가 안 돼요. Sa isang tao na siya pa rin ang Panginoon ng sarili niya, gaano man siya makinig na salita ng Diyos, hindi niya ito maunawaan. 자, 여러분, 예수님이 여러분의 그리스도요, 살아계신 하나님이시요, 나의 주인이심을 믿으십니까? Naniniwala ba kayo na si Jesus na ang inyong Kristo at siya ang inyong Panginoon na lumutas ng lahat ng bagay sa inyong buhay? 그러면 첫 번째로 너희는 세상의 소금이라고 하나님이 말씀하세요. At una, sinabi ng Panginoon, kayo ang asin ng sanlibutan ito. 너희는 세상의 소금 역할을 해야 한다라고 규정하는 율법이 아니에요. At ang pagkasabi ng Panginoon na tungkulin ninyo ay maging asin sa sanlibutan ito, hindi ito basta kautusan. 예수 그리스도를 구주로 영접하여 하나님 자녀된 너희는 이미 세상의 소금이다 그 말입니다. Dahil kung tinanggap na nating tunay ang Panginoon sa Kristo, tayo agad ay naging asinan ng sanlibutan na to. 이제 우리가 천국 본향으로 이사 가기 전까지는 지금 이 세상 안에서 살잖아요. 이 세상 안에서 우리는 소금의 역할을 감당하며 살게 하신 거예요. Bago tayo sumapit sa langit, tayo ay namumuhay sa mundo o sa sanlibutan ito at ginagampanan natin yung tungkulin na pagiging asin. 이처럼 세상의 소금이라는 말은 그리스도인의 하나님 자녀의 기본적인 소명을 말하고 있어요. At dito nga sa pagiging asin, ito'y nagsasabi ng pinakapangunahing pagtawag ng Panginoon sa atin. 예수 그리스도를 구주로 영접하여 구원받은 우리에게 세상은 우리에게 부여한 이 소명을 실현하는 일터입니다. Kung tinawag na tayo ng Panginoon sa Kristo, ito yung pinakapangunahin sa lahat. 그래서 이 세상을 떠나서 천국 본향으로 이사 가기 전까지는 세상에 이 소금과 빛으로 살게 하신 거예요. Kaya nga bago pa tayo pumunta sa langit, ay namumuhay tayo sa sanlibutan ito bilang ilaw at asin. 그래서 주 예수께서 우리 각 사람에게 소금과 빛의 사명을 부여하셨어요. At ito ang ibinigay ng Panginoon sa atin na tungkulin pagiging asin at ilaw sa sanlibutan ito. 그러면 이제 우리가 남은 삶을 나를 위해 돈을 위해 이 세상을 위해 사는 게 아니라 하나님의 구원사에게 동력자로 그리스도의 증인으로 살도록 하신 거예요. Sa natitirang buhay natin, hindi na to para sa sarili mo, para sa pera, o sa mga bagay sa mundo, kundi bilang kamanggagawa ka na ng Panginoon sa gawain ng pag-iebanghelyo at pagliligtas. 여러분 소금 모르는 사람 없죠? Walang taong hindi alam kung ano ang asin. 소금은 짠 거예요.
Ang asin ay maalat. 세상이 소금에 기대하는 것이 짠맛입니다. Makita natin na kapag maasin, ito ay maalat. 일단 소금을 뿌려두면요, 생선도 썩지 않고 이제 맛있게 돼서 한국에서는 그 젓갈을 잘 만들어요. 필리핀도 파공 잘 만들잖아요. At ito ay nagpe-preserve. Katulad ba, yung isda, pag nilagyan mo ng asin, di ito mabubulok. At ito ay isang sangkap din sa paggawa ng bagoong. 일반 음식 요리할 때 이제 소금을 뿌리지 않으면요, 싱거워서 못 먹어요. 그러나 소금을 알맞게 뿌리면요, 간이 맞아서 맛있게 됩니다. At karaniwan ng mga pagkain na niluluto ay nilalagyan ng asin o pampalasa upang maging mas masarap ito at hindi matabang. 이처럼 우리는 유일무이한 구원의 길이신 그리스도의 증인이 되어서 세상 사람들이 구원받을 수 있도록 소금과 같이 이 빛과 같이 돕는 존재예요. At bilang natatangi na patotoo ng Panginoon Kristo sa sanlibutan na ito, tayo katulad ng asin at tayo ay nagliliwanag katulad ng ilaw. 자, 그러면 우리 그리스도의 존재, 그리스도인의 이 땅에서의 이 존재 목적은요, 소금처럼 맛을 내는 것과 썩지 않게 하는 것 중요하죠. Kaya napakahalaga na layunin ng ating buhay sa mundong ito ay katulad ng asin na pampalasa at ito'y nagbibigay ng proteksyon upang hindi mabulok ang isang bagay. 이 세상은 아무 맛이 없어요. 썩어가고 있어요. 근데 거기에 맛을 내고 썩지 않게 하는 이 귀한 사명이 우리에게 와 있는 거예요. Ito natin ang sanlibutan ay matabang, wala itong lasa at nabubulok na ito kung kaya't kailangan ng mga asin upang ito nga ay bigyan ng alat at ito'y hindi mabulok. 여러분, 이제 우리 양심적으로 솔직히 말하면요, 세상은 내가 어디서 와서 어디로 가며 뭘 해야 될지도 모르고 기본도 모르는 척 그냥 살아요. Sa madaling salita, katulad na alam natin, sa mundo, ang mga tao ay nabubuhay na hindi alam kung saan sila nagmula, saan sila patutungo, ano ba yung bagay na kanilang dapat gawin, yung mga pangunahing bagay, hindi nila alam. 근데 아무 맛도 없고 썩어가는 것이죠. Kasi sila walang anumang lasa at sila ay nasa kabulukan. 그러나 그 세상과 우리는 달라요. 다른 걸 거룩이라고 그래요. Ngunit tayo ay iba sa kanila at ang salitang ginamit dito, tayo ay binanal ng Panginoon. 거룩의 유일한 조건, 하나님의 말씀, 구원의 길, 그리스도를 붙들고 이제는 그리스도 따르며 순종하는 삶, 이게 세상에 맛을 내고 썩지 않게 하는 삶이지요. Ang buhay na may kabanalan o nagbibigay alat, ito ay pamumuhay na ang salita ng Diyos ay pinangahawakan natin sa ating buhay. 그러나 우리가 내가 나의 주인 노릇하고 있고 하나님 말씀 붙들고 있지 않으면요, 맛을 잃은 소금처럼 밖에 버려지고 밟히게 된다 그 말이에요. Pero kung ikaw pa rin ang Panginoon ng sarili mo at hindi mo pinangahawakan ang salita ng Diyos, katulad ka ng isang asin na nawala na ng alat, wala na itong lasa, tatapakan na lang ng mga tao. 여러분, 예수님이 오셨을 그 당시에 이 소금은요, 오늘날 소금과 좀 다릅니다. At nung panahon ng Panginoon Jesus, ang asin sa ngayon ay iba. 그때는 이제 이 사해바다 근방 근처에 소금 광석이요. 이제 이 돌덩어리가 떠서 그걸 이제 소금으로 이렇게 사용하던 때였어요. Noon, sa dalampasigan mismo, sa tabing dagat, ay makikita natin na doon sila kumukuha ng asin na kanilang gagamitin. 그 중에 이제 오늘날 같이 좋은 소금으로 이렇게 따로 골라서 잘 만들어 놓은 것도 있지만 대부분 사람들은 그 소금 돌을요, 소금 광석을 그대로 물에 녹여가면서 그 짠 물을 이제 요리에도 쓰고 그렇게 썼던 거예요. Makikita natin sa panahon natin ngayon, marami ng iba't ibang uri ng magandang klase ng asin. Ngunit ang lahat ng ito ay isang pinagmulan, ito'y mula dun sa tubig, alat, at ito ay pinatuyo at naging asin. 이 짠 맛이 이제 없어져 버린 이 돌은요, 밖에 버려지고 이제 이 가축들이 핥아 이제 소금기를 머금고 핥아 먹기도 하지만 버려지고 밟히게 되는 거지요. At doon sa nawala na ng alat, ito ay para itapon na nila o yung pinakain nila sa hayop o iba'y tinatapakan na lamang. 우리도 하나님 말씀 붙들지 않으면요, 일반 세상 사람과 같아요. 다를 게 없어요.
Ganun din naman kung hindi natin pangahawakan ang salita ng Diyos, wala tayong pinag-iba sa mga hindi mananampalataya. 그래서 오직 그리스도만 붙들고 하나님 말씀 이 묵상하며 그리스도를 따라 나가는 거예요. Kaya nga tanging si Kristo lang ang ating panghawakan, bulayin natin ang salita ng Diyos at sumunod tayo sa Panginoon si Kristo. 두 번째로 구원받은 너희는 세상의 빛이라고 말씀하셨어요. At pangalawa, sinabi na kayo na mga naligtas ay liwanag ng sanlibutan. 깜깜한 밤에 빛이 없으면 어떻게 됩니까? Paano kung walang ilaw sa isang napakadilim na gabi? 안 보이는 것, 빛은요, 모호한 것, 불투명한 것 벗겨내고요, 이 사물의 존재를 확실하게 이렇게 밝게 드러내는 이런 역할을 해요. At makita natin na wala ka namang makikita, ngunit kahit na may isang munting ilawan, ito ay magbibigay liwanag sa lahat. 빛이 있어야 이건 책이구나, 저건 빵이구나, 저건 사람이구나 알 수가 있는 거예요. At dapat na may ilaw o liwanag upang makilala mo yung mga bagay. Ito yung libro, yan ay tinapay, yan ay tao pala. 근데 이 빛이 없는 세상은요, 어두움 자체입니다. Ngunit sa salibutan o mundo na ito na walang liwanag ay andun ang kadiliman. 근데 어둠 속에 살기 때문에 내가 어디서 와서 어디로 가며 뭘 해야 되는지도 모르는 채 그냥 인생을 살고 있는 거예요. At dahil andito ang kadiliman sa salibutan, hindi alam ng tao kung saan sila nagmula, saan ba sila patutungo at anong layunin ng kanilang buhay. 그러나 빛이 비치면요, 그 눈을 밝히고 내 해야 할 일이 뭔지 알게 하고 앞으로 나아갈 길을 인도하는 거예요. Ngunit tayo, kung tayo nagliliwanag, bibigyan natin sila ng direksyon sa patutunguhan ng buhay nila at ano yung layunin at ano yung dapat nilang gawin sa buhay. 이 빛이 하나님의 말씀 곧 성경이고 이 모든 성경은 그리스도에 관해서 기록되어 있죠. Ang liwanag na ito ay ang salita mismo ng Diyos, ang Biblia, at ang Panginoon Kristo. 그래서 그리스도에는 하나님의 말씀을 가진 자로 빛을 발하는 삶을 사는 거예요. Kaya ang isang mananampalatayang may salita ng Diyos ay nagagapat ng pagiging liwanag. 근데 이 불도 켜지지 않은 그냥 등만 들고 다니면요, 어두움과 똑같아요. 빛이 없어요. Kung may ilawan ka nga pero hindi mo naman sinindihan yon, ay kahalintulad lang din ng kadiliman. 어두운 빛은 존재하지 않습니다. At may kita natin na hindi tayo para sa kadiliman na ito. 참 빛이신 그리스도 예수님 안에 거할 때 빛의 삶을 살 수 있는 거예요. Mga pamuhay lang tayo na nagliliwanag kung tayo ay nasa loob ng Panginoon Kristo. 여러분, 이 세상이 어둡지 않으면요, 빛이 필요 없죠. Kung hindi madilim ang sanlibutan nito, hindi na natin kailangan ng liwanag. 이 세상이 썩어가지 않으면요, 소금도 필요 없어요. At kung hindi patungo sa pagkabulok ang sanlibutan ito, hindi na natin kailangan ng asin. 여기에 영원한 지옥 형벌을 순고받아 흑암의 멸망 속에 빠져버린 사람들을 향해 하나님이 그리스도를 약속하신 거예요. Ngunit para sa mga tao na patungo sa kapahamakan ng impyerno ay pinangako si Kristo. 그 멸망 속에 어두움 속에 썩어감 속에 빠져버린 인간을 이제 빛 가운데로 인도하고 이 썩지 않도록 하는 이 역할을요, 말씀 그리스도인이 이제 하게 만드신 거예요. At ang tao na nahulog sa kapahamakan, sa kadiliman, at ganoon din sa pagkasira, ay dapat nagabayan natin patungo sa liwanag at sila ay magkaroon ng buhay sa pagkakak sa salita ng Diyos. 세상 사람들은요, 이 진리 대신 그리스도 예수님을 볼 수 없어요. Ang mga tao sa sanlibutan, hindi nila makita ang liwanag ng Panginoon Kristo. 아담이 분명히 잘 가르쳤으나 가인은 못 봤잖아요. Malinaw man ay tinuro ito ni Adan, hindi ito natanggap ni Cain. 그래서 그리스도의 증인들을 통해 구원의 길을 밝히게 하고 말하게 하고 그걸 사람들이 발견할 수 있는 거예요. Kaya nga, ito ay matutuklasan, madidiskubre ng mga tao na to kung ang mga patotoo ng Panginoon Kristo ay magliliwanag sa pamagitan ng mensahe ng daan ng kaligtasan. 그래서 오늘 본문 말씀에 너희의 착한 행실을 보고 그 말은요, 도덕적인 착함, 윤리율법적으로 이렇게 착한 것이 아니라 진리를 행하는 거룩한 삶, 구원의 길, 그리스도를 따르는 그리스도와 함께하는 삶을 착한 행실이라고 그래요.
Kaya dito sa talatang 16 na sinabi, upang makita nilang inyong mabubuting gawa. Hindi ito yung mga kabaitan na ginawa mo, kundi ito yung buhay mo na may pagsunod sa Panginoon Kristo at pamumuhay na kasama siya. 바벨론 느부갓네살 왕이 다니엘을 보고 구원의 길 그리스도를 붙드는 다니엘을 보고 하나님을 알았듯이요. 세상 사람들은 우리 그리스도인을 보고 그리스도, 구원의 길, 진리를 아는 것입니다. Kung paano nakita ng hari ng Babylonia sa buhay ni Daniel na ang daan ng kaligtasan ang tipan ng Panginoon Kristo. 그 삶을 살면요. 세 번째로 우리 주변 이제 많은 사람들이요. 나로 인하여 하나님께 영광을 돌리게 하라는 거예요. Kung ganito rin tayo mamumuhay, ikatlo, ay maluluwalhati ng mga tao sa paligid natin ang Diyos na ating pinaglilingkuran. 세상 사람들이요. 그리스도를 통해 구원의 길을 발견하고 예수 그리스도 앞에 나아갈 수 있게 되는 거예요. Matatagpuan ng mga tao ang daan ng kaligtasan sa sanlibutan na ito at sila ay magagabayan patungo kay Kristo. 이 전도자인 우리를 통해서 왜 사람은 꼭 구원받아야 되는가? 구원은 어떻게 받는가? 구원받으면 어떻게 되는가를 알게 되는 거지요. Tayo na tagapangaral ng Ebanghelyo ang magpapaalam sa kanila ano ba ang pagsampalataya sa Panginoon Kristo at ano ba magiging resulta nito. 그러면서 예수 그리스도를 내가 나의 주인이 아니라 이제는 통에 자복하고 예수 그리스도를 나의 구주로 영접하면 하나님의 자녀가 돼요. At sa kanilang pagpapahayag na hindi sila ang Panginoon ng kanilang buhay, kundi ang Panginoon Kristo na sila ay naging anak na ng Diyos. 그 구원 사역이 이루어질 때요. 천군 천사들이 환호하며 박수를 치며 하나님께 영광을 돌리게 돼요. At pag naganap ang gawain ng pagliligtas nito, ang mga anghel ng Panginoon ay talagang nagagalak at sila ay pumapalakpak. 이를 위해서요. 먼저 구원받은 저와 여러분은요. 우리 각 사람에게 맡겨진 주변 사람들이 있어요. 그들을 이 명부를 이렇게 잘 관리하며 섬기는 삶을 살 수 있게 되기를 바랍니다. At para dito, may mga tao na pinagkatiwala ang Panginoon sa atin upang maibanghelyohan, dapat na sila ay ating pamahalan, ipanalangin sila. 그 삶이 우리 남은 삶의 이 목적이지 빼라 하며 사는 게 아니에요. Sa natitirang buhay natin, hindi lang natin bukang bibig palagi, pera. 그러면 섬기는 방법은요. 내 전도 대상자들 그 명부를 이렇게 보면서 그 이름을 부르고 기도하는 거예요. Kaya sa ating pananalangin, binabanggit natin yung pangalan ng mga tao sa listahan natin. 그리고 그들 주변에 있는 흑암을 주의 이름으로 결박해 주는 거예요. At tinatalian natin yung kapangyarihan ng kadiliman sa buhay ng mga tao na to. 그러면서 이제 자주 이제 만나면서 이 성심껏 도와주며 좋은 관계를 유지하는 거예요. At ginagawa natin, magkaroon tayo ng magandang relasyon sa mga tao na ito at tignan natin kung paano sila matutulungan. 그러다 보면 하나님의 시간표가 오고 성령께서 역사하사 전도의 문이 쫙 열리게 되는 거죠. Sa gayon, sa tinakdang panahon ng Diyos at sa pagkilos ng banal na Espiritu, ang puso ng tao na yun ay mabubuksan. 그래서 믿는 우리가 우리 삶의 현장에서 세상을 향해 빛을 비추면요. 사람들이 왜 구원받아야 되는 그 이유를 알고 구원의 길로 들어설 수 있도록 도와주는 거예요. Sa buhay natin sa mundo na to, matutulungan natin yung mga tao na to, ipaalam sa kanila bakit kailangan nila tumanggap ng kaligtasan. 우리는 그들을 설득할 수 없고 구원할 수 없어요. Hindi natin sila kayang iligtas sa sarili natin. 우리가 할 일은 빛을 비추며 소금의 역할을 감당하는 거예요. Ang kailangan natin gawin ay magliwanag tayo at gampanan ang tungkulin na pagiging asin. 그러면 그들이요 믿는 우리의 삶을 보고 그리스도인이구나, 그리스도의 사람이구나, 나는 잘못 살고 있구나 이런 사실을 깨닫게 되는 거예요. Sa gayon, sa buhay natin ay maunawaan nila, Kristiyano pala siya at mali pala yung buhay ko. 그래서 믿고 구원받은 우리의 남은 삶은요. 빛과 소금의 역할을 감당하며 썩지 않고 맛이 나게 하며 어두운 세상에 빛을 비추기 위해서 사는 거예요. At tayo na tumanggap na nananampalataya sa Panginoon Kristo, kung tayo ay nagliliwanag, ang dilim ay aalis sa sanlibutan ito. 이를 위해 직장에서나 학교에서나 가정에서나 소금과 빛의 역할을 감당하는 것이죠. Kaya saan man tayo naroon, nasa trabaho man tayo, sa eskwelahan o sa tahanan natin, tayo ay nagiging liwanag. 근데 짜지 않은 소금, 빛이 나지 않은 등불, 이건 아무 쓸모가 없어요.
At naging asin, kung ang asin ay wala ng alat at ang ilawan ay walang liwanag, ito'y walang anumang halaga. 그리스도가 나의 주인인 상태에서 주님이 내게 주신 말씀 붙들고 있어야 소금의 역할, 빛의 역할을 감당하는 거예요. Kung si Kristo na ang Panginoon mo at pinangahawakan mo ang salita ng Diyos na binibigay niya sa iyo, doon mo lang magagampanan yung pagiging asin at ilaw. 이 모든 이 구약의 말씀은요, 결론적으로 하나님의 모든 약속의 말씀은 예수 그리스도께서 성취하셨어요. Sa ating conclusion, ang lahat ng mga propesiya at salita sa lumang tipan ay isinakatuparan ni Jesus. 그래서 구약의 모든 율법, 모든 말씀을요, 예수께서 완전하게 성취하셨어요. Lahat ng mga kautusan ay makikita natin na ang lahat ay tinupad pa yung Kristo. 그게 십자가에 못 박혀 죽으시며 마지막에 하신 말씀 다 이루었다 그 말씀입니다. At sa kanyang pagkapako sa krus, ang huling katagang binitawan niya ay lahat ay naganap na. 근데 유대인들은요, 뭘 엄청 이 성경 말씀에 관해서 오해하고 이 안식일 지키는 법에 관해서도 수십 가지 이 자기들의 법을 만들어 놓고 지키고 있어요. Ngunit mali ang pagkaunawa sa kautusan ng mga Hudyo at maging patungkol na lamang sa araw ng Sabat ay napakarami nilang mga kautusan tungkol dito. 그러면서 이제 예수님은 저 사람 말이 제자들이 이 길 가면서 밀 이삭을 훑어먹기도 하고 무화과를 따먹기도 하고 안식일을 범한다 그 말이야. At ganun din naman doon sa tabing daan nang sila kumuha ng bunga ng igos. Sinasabi sa kanila na hindi kailangan gawin yung mga ito dahil ito ay araw ng pamamahinga. 그래서 이제 이 바리새인들이나 서기관들이요, 예수 저 사람 말이지 제자들도 그렇고 율법을 폐기하는 자들이다. 이렇게 말하고 다녔어요. At sa mga legal, ganun din naman sa mga maningil na buwis, sabi nila na ang mga ito ay lumalabag sa kautusan. 그래서 17절에 예수께서 밝히 말씀하시잖아요. 내가 율법이나 선지자를 폐하러 온 줄로 생각하지 마라. 폐하러 온 것이 아니요 완전하게 하려 함이라. Sa talatang 17, sinabi ni Jesus, huwag niyong isiping pumarito ako upang sirain ang kautusan o mga propeta, pumarito ako upang ito'y tuparin. 이처럼 예수께서는 자신이 결코 율법 폐기론자가 아닌 완성자임을 스스로 단호하게 말씀하셨어요. Kaya pa yung Kristo mismo ang nagbigay diin ng sinabi niya na hindi siya naparito para sirain ang kautusan, kundi para isakatuparan ito. 그러시면서 창세기부터 이제 이 말라기까지 이 율법에 대한 강경한 입장을 18절에 선언하십니다. At makikita natin sa talatang 18 na binigyan din mula doon sa Genesis hanggang sa aklat ng Malakyas yung lahat ng kautusan. 진실로 너희에게 이르노니 천지가 없어지기 전에는 이 말씀에 1.1획도 결코 없어지지 아니하고 다 이루리라고 말씀하셨어요. Sinabi, sapagkat katotohanan sinasabi ko sa inyo hanggang sa mawala ang langit at lupa, ang isang tuldok o isang kudlit ay hindi mawawala sa kautusan. 그러면서 19절 20절에 이 율법에 대하는 이 적절한 태도를 가르치십니다. Sa mga talatang 19 hanggang 20 naman, isinasabi anong dapat na maging pag-uugali natin sa pagsunod sa kautusan. 당시 랍비들은요, 율법 가운데 반드시 지켜야 할 것은 무엇이고 또 중요한 것은 무엇이며 덜 중요한 것은 무엇이냐 이 구분해서 가르쳤어요. At dito nga ay sinasabi ano yung mahalagang bagay at ano yung higit na mahalaga na dapat panghawakan. 그와 달리 예수님은요, 모든 구약의 말씀을 동일하게 중요한 것이라고 강조하셨어요. Ngunit sinabi na pa yung Kristo, binigyan din niya na ang lahat ng bahagi nito ay mahalaga. 그러면 어떻게 이 말씀을 다 지킬 수 있습니까? Paano nga ba magagawang sundin ang lahat ng kautosang ito? 그게 간단한 답이요. 회개하라 천국에 가까웠나니라. Pakasimple lang ng sagot, magsisi sapagkat nalalapit na ang kaharian ng langit. 나중심의 원죄 하나님께 반역하니 반역죄에서 회개하여 예수 그리스도를 구주로 모시고 따르는 삶이 율법의 완성이라 그 말이야. At ang pagsisisi mula sa orihinal na kasalanan na pagiging Panginoon ng iyong sarili, ito ay rebellion, ay iyong ipahayag at iyong tanggapin na pa yung Kristo. Ito yung katuparan ng kautusan. 여러분 이제 적당히 믿지 마시고 결론 내시기를 바랍니다. Huwag lang tayo bahagyang manampalataya, magkaroon na tayo dapat ng resolusyon. 하나님이 지구를 돌리시는 목적은 택한 백성을 구원하시기 위해서 운행하십니다. Ang layunin ng
Pinaiikot ng Diyos ang mundo na ito upang iligtas ang mga tao na pinili niya. 마찬가지로 우리 각 사람의 인생 목적은 구원받는 것입니다. Ganun din naman, ang layunin ng buhay ng bawat isa sa atin ay ang pagtanggap ng kaligtasan. 그러면 하나님의 크신 은혜로 이미 구원받은 우리는 남은 삶의 목적이 뭐냐? 구원 사역을 하시는 하나님의 동력자로 쓰임받는 것입니다. Kaya tayo na naligtas sa dakilang biyaya ng Diyos, ano yung layunin ng nilalabing buhay natin? Tayo magamit para sa pag-ebanghelyo. 그래서 우리를 구원하신 주님이 우리 각 사람에게 너희는 세상의 소금이요 빛이라고 말씀하셨어요. Kaya nga, sinabi sa atin pa Jesucristo, kayo ang ilaw at asin sa sanlibutan ito. 소금의 역할은요, 세상이 썩지 않게 하는 목적도 있지만 주님이 말씀하신 근본적인 목적은요, 다른 사람들에게 그리스도를 증거하는 것이고 빛을 비춰 보게 하는 거예요. At bagamat ang pinakalayunin ng asin, ito ay mag-preserve upang hindi mabulok, kundi dito ay tayo maging liwanag at patotoo na ang mga tao ay makakita at makaunawa. 지금 세상은 흑암 세상 아닙니까? Hindi ba't ang sanlibutan ngayon ay kadiliman? 어디서 와서 어디로 가고 있는지도 모르는 세상이에요. Ito yung mundo kung saan yung mga tao, hindi nila alam saan sila nagmula at saan sila patutungo. 물론 우리가 가정을 지키고 자녀를 잘 양육하는 것도 이제 우리에게 주신 의무이긴 하지만 그것을 넘어서 우리의 역할은요, 세상의 빛과 소금이 되어서 한 영혼이라도 그리스도께 돌아올 수 있도록 이렇게 인도하는 일이 우리의 일이에요. At bagamat may tungkulin tayo sa ating mga pamilya, sa ating mga anak, nagabayan sila, ngunit higit dito, tayo tinawag bilang asin at ilaw sa mundo na ito na kahit isang kaluluwa ay magabayan natin na maibalik sa Panginoon. 이 일에 귀히 쓰임받고 천성에 큰 상급 받는 저와 여러분 되시기를 주의 이름으로 축원합니다. Pinagpapalaw kayo sa pangalan ng Panginoong Hesus, nawa ay dakilang nagamitin kayo sa gawain na ito at tumanggap kayo ng dakilang gantimpala sa langit. 기도하십시다. Tayo po ay manalangin. 너희는 세상의 소금이요 빛이라고 말씀해 주신 주님 감사합니다. Sa Panginoon na nagsabi sa amin kami ang ilaw at asin sa sanlibutan ito, salamat po. 이제는 절대로 내가 나의 주인 되어 나를 책임지려고 애쓰며 잘해보려고 애쓰는 삶에서 돌이킬 수 있게 하여 주옵소서. At nawa ay talikuran ko na yung buhay ng pagiging akong Panginoon ng sarili ko o nagsisikap ako na may gawin o magtagumpay sa sarili ko. 예전에 세상에 속했던 그 모든 삶에서 완전히 돌이키고 회개하여 오직 주 예수 그리스도만 붙들고 주 예수 그리스도 따르는 저희들의 삶이 되게 하여 주옵소서. At kami nagsisisi ko kami sumunod sa takbo ng sanlibutan ito, tulungan niyo po kami na sumunod lang sa Panginoon Jesucristo. 그리하여 이 구원의 길을 밝히 보이시는 성경 말씀을 온전히 붙들고 세상을 향해 소금의 역할, 빛의 역할을 감당케 하옵소서. May panghawakan po namin ang inyong salita, daan ng kaligtasan upang magampanan ang tungkulin pagiging ilaw at asin sa sanlibutan ito. 감사하며 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat po ito aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Jesus. 아멘. 아멘. Amen.